All right, we are live. And Ang ganda we've got naman a ng lot time. of really... Ganda naman ng timer natin. Iba, bagong-bago yun ah. Ang ganda, no? Sino kaya nag-inspire niyan? Parang kulay dilaw. Dilawan. Dilawan ka ba? Sino yun? Dilawan! May mga troll dito ah. Na tayo. No. It is because... wait for it. Yun! Yun, oh. Legit! Brought to and you then by... yun pa. Grabing Uy, flex ano naman yan? ng iba. Sponsor ba yan? Yes, sirree. We have sponsors. And swerte na... Sino yan? Sino pumasok? Who the hell is that? The Who? Kaya pala, nababayaran na pala tayo iba. Kaya ba bagong gupit si Bak ngayon? Oo, may Oo. surprise tayo ngayon. Kaso hindi ako masaya doon sa naggupit sa akin eh. Sabi ko, Bakit? iklian, masyado pa rin mahaba yung bangs. Sa susunod, kuha tayo ng sponsor na saloon. Yung Piandre, kunin natin yun. Magaling daw yun. Ayaw mo kay Reyes? Ayoko doon. Sila ba yung nagupit sa'yo ngayon? Oo. Hindi. Kaya pala. Biro lang. Baka ma-demonetize tayo. Biro lang. Ang mga komento ng mga host nito ay walang pakialam sa network. Sa Podcast Network Asia. Oy, mga tropa, Sophie, ang aga mo ngayon ah. Uy! Good evening! Sophie, you're gonna like Sinong? Buck's new haircut. Conch. Si Conch Conch. andito. Alam mo, Si Conch ang matutuwa alam mo. dito. Oo, Conch si ang Bak matutuwa. binabanggit ka lagi. Parang alam mo, Ay, inspired talaga to ni Conch eh. Si Jamie Maralit andito na rin. Tsaka si Leo Dino, wag natin batiin yan. Wala, Leo Dino. Wala. Huwag niyo batiin. Oo, huwag yung pansinin yan sa Facebook. Admin, pakikik. So, alam mo yung pinaka-excited na ako talaga dito, si kakanta daw eh. May kakanta daw eh, mamaya. Si Ebe kakanta. Talaga? Kala ko si Yes, Freddy tayo, Aguilar. Ebe. Maling Dancel napadala niya ng link. Oh, ba't wala akong camera? Oh, nawala si Ibba. Ibang puti mo ngayon. Iba, pay your electrical bill, man. Oh, ba't ganyan yung buhok mo, pare? So, syempre, ginagaya ko yung idol idol ko na Japanese rider. Syempre, pag may tunay na rider, dapat may Japanese rider. Grabe yung balita na yan. No? Oo. So, para syempre, dumabi din yung views natin. O syempre. Gagayahin natin yung trip niya, di ba? Ibang klaseng trip din yung mga Pa- naisip ng mga Hapon. Gusto mo ba makita? Kung sino yun? Pakita natin kung sino yun. Ang ganda. Gando. Oo. So Papakulayan ko to. So basically, ang Next kwento time nito, papapulay ako. Instagram siya na superstar. Maraming meron siyang- views. Millions of views. Kita mo naman, chikso, tas nagmumotor. Talagang hahakot ng mga tigang na rider yan. Yung mga fan, watch your words. May children's. Yung mga fans niya, nagpapadala ng pambili ng pyesa niya. Nakakakuha siya ng sponsors. Oo. Talagang hahakot sponsors sa dami, by sheer followers alone. Pakita mo pa yung ibang pictures para makita natin kagandahan niya.
You know? Wow. Pero Oo. lately, kaya sumabog yung internet, umamin siya na medyo may onting deception na nangyayari. So, alam niyo yung Konti face lang up? ba? Ano face up ba Konti yun? lang ba? Face up ba yun? Yung face Face up, swap. face swap. Basta yung may app na Face nabibili na Oo. pwede mong pabatain or gawin babae yung sarili mo. So, ito yung totoo Oo. din ng mukha. Yan ba So yun? that's why Yan ba Buck yun? is wearing a wig. Ayun. Si Buck, walang pambili ng app, nagpagupit na lang. Ano yung up na ba yan? And up na yan? So anyway, so Jolly, again, Nagkaroon tayo ng challenge, Ibba, no? So parang basically, Mm. magpapagandahan kaming tatlo. Para marami tayong likes. Para Oo. dumami yung followers, para sumabog yung Tunay na Rider Instagram page. Oo. Tapos magiging tunay na catfish. So yung mga nanonood, Oo. vote kayo kung sino yung pinakamaganda, Pinakamaganda sa sa amin. amin. Oo. Si Buck walang sinubmit eh. I-imagine niyo lang daw. Yun, yung suot niya. Hindi, Yun eto na, live, Actual na live. to eh. Yun ang Actual. dedication. Patingin yung ginawa ni Jolly. Si Lucky. Oh. Oh, Si Buck, yun pag ang nag-face- si Jolly, oh. Ganda ko. Ang ganda ko talagang... PH ba yan? Oh, pero dapat kita yung motor. Bianca, zoom out natin. Oh, naka-ride pa rin, naka-BMW, 'di ba? Rider. Pero I think my picture is the one that's gonna break the internet. Post natin. Tapos padamihan ng likes. Takting yung iba. Yung nabi-break dito yung mata ko eh. Takpan. Uy, si Ebe umaalis. Si Vin umaalis na. Nahihiya na sa atin. Yung guest natin umaalis na. Ba't may bigote yan? Wait, stop the video. Tama na yan. All right, and now Vin regrets being here on the show as our Tunay na Rider of the Week. Vin is a great buddy of mine. We've gone through several adventures off the bike, and I'm glad to see him on two wheels. He has moved from rock to rolling on two wheels. Vin Dancel, our Tunay na Rider of the Week. Evening. Evening naman. Cheers. Kanta So naman dyan. Vin, Agad-agad. Hindi man lang bumuelo. Sulat mo sa sulat mo sa tissue tapos abot mo. Old school ah. so I know why and I know how, but let's share with the peeps. What made you decide to get into riding? We lived around Luzon dahil sa trabaho ng dad ko. So when I was about 6-7 years old, we lived in Baguio. And weekends were spent in Burnham Park. Bisikleta. Kasi parang wala kaming bisikleta sa bahay nun. And the only way that we can ride bikes was Burnham Park. So we went there. Kami ng kuya ko at saka yung mga bata kong kapatid. Tapos, lumipat kami ng Apari, Cagayan. Sa Apari, syempre wala nang Burnham Park noon. Wala kang rerentahan ng bisikleta. Nagmakaawa kami sa tatay namin na bumili ng bike. Pero ang tagal bago siya pumayag. So, pumunta ako sa mga kaibigan ko sa kalye. Meron isang malaking bike na yung mataas yung gulong tapos yung parang ganun lang yung manibela. Parang it's a Japanese-looking bicycle. Tapos, hindi kami makaangkas. So, kailangan mong pumatong sa upuan para makasampa kasi grade 1 pa lang ako noon eh. So sabi, ang nagturo sa akin yung mga kaibigan ko, mga kapitbahay ko, sabi, pag pakiramdam mo natutumba ka sa kaliwa, iliko mo sa kanan. Pag pakiramdam mo na matutumba ka sa kanan, iliko mo pa kaliwa. So parang yun yung Counter-steering. Ngayon, alam ko na counter-steering na yun, di ba? So nagtuturoan ng mga bata. So pagsakay, after a day, natuto na ako.
Tapos, nagpabili kami ng bike. Ang binili ng tatay ko ay yung mahaba yung upuan, tapos butterfly yung manibela. Yung sa Stranger Things, di ba? Yung mga pang-bookies. Mga banana. Naka-banana type. Tapos, May basket and then, ba yan? Wala. Tapos, sabi niya sa amin ng kuya ko, hanggang dito ka lang pwede magbike. Diyan sa kanto, hanggang doon sa park. So, ano lang. Tapos, tinatakas ko yung bike. Parang nahalata yata ng tatay ko. Kasi minsan, hinabol niya ako. Nakamotor siya. May motor siya noon, naalala ko eh. Kasi noon, I used to ride everywhere hanggang maubusan ako ng paved road. Kasi sa Apari noon, hindi pa sementado lahat. So, magra-ride kami ng mga kaibigan ko, madalas mag-isa lang ako. Pag naubusan ako ng kalye, basta may dadaanan yung bisikleta, didiretso pa rin ako. Nakalata yung tatay ko kasi parang ang tagal kong nawawala sa bahay. Tapos, hindi ako makita sa kanto-kanto, di ba? So, isang beses, sabi ko, punta lang ako sa park. Pag sakay ko ng bike, sabi pala niya sa kuya ko, sakay ka sa motor. Sinundan ako. Sinundan ako sa... Tapos, umabot sa may... Tapos, naligaw ko sila apparently. Tapos, nag-cross kami sa intersection. Munti kami magbanggaan. Mangyak-ngyak ako kasi nakita niya ako. Kasi yung itsura talaga ng tatay ko, parang yari ka ngayon, parang ganun. So, na-embargo yung bisikleta ng mga ilang weeks. Tapos, may pautol mo. Nadami pa utang ko. So, Ilan kayo maghati doon sa bisikleta? Dalawa pa lang noon kasi si Marvin tsaka si Ebe, yung mas bata sa akin. Masyado pa sila maliit noon. Hindi pa yata sila nag-aaral noon. So, galit na galit yung kuya ko. Meron kaming skateboard. Saka meron kaming roller skate. So, sabi ko, walang bisikleta. Yun na lang muna. So, sa akin, parang the idea of riding was always about freedom, about getting lost, about going places. So, yung skateboard na maliit at saka yung roller skates, hanggang masira sila, sinasakyan ko siya. In fact, yung roller skates namin nun, nasira yung kaliwa. Kasi naupod na yung, for some reason, mas nauna na upod. So gamit ko lang isang paa. Yung roller skate na sa kanang paa, tapos ginagamit ko siyang parang skateboard. So that was grade school, and then high school, bisikleta pa rin. College, nagpunta ko na Maynila. So, parang nawala siya sa radar ko. But for the longest time, I really wanted to ride on a motorcycle. Pero from the get-go, ayaw ng airmat ko kasi delikado. Yung bisikleta nga parang pahirapan eh. So, bawal ako. And then I met my wife. I met Chris. Nung nakilala ko si Chris, nung nag-decision kami na magpakasal, kasama yun sa kondisyon niya, sabi niya, hindi ka pwedeng bumili, hindi ka pwedeng manghiram, hindi ka pwedeng makatanggap bilang regalo, hindi ka pwedeng manalo sa raffle, hindi ka pwedeng... Wow! Hindi ka pwedeng magkaroon ng... Pati panalo sa raffle. Abogado rin ba siya, no? Abogado rin ba siya? Hindi siya abogado, pero parang lawyered ako nung araw na yun eh. Sabi niya, ipapakot tayo, pero ito yung condition ko. So, naka-black and white. Ano? Nasa vows. Nasa vows namin yun. Nasa vows. Ang haba ng vows. Nasa vows o nasa video yata yun eh. So finally, noong 2018, kami ni Ibba nagkakilala kami sa startup scene. So, nung 2018, I shut down my startup. And then... midlife crisis na. Tapos kailangan ko magtipid. Kasi wala akong trabaho. So, I was doing freelance lawyering, etc., etc. So, nung 2018, mag-18 years old na yung panganay ko. Sabi ko, Chris, yung dinadrive kong kotse, pasa ko na sa kanya, kuha ko ng malit na kotse. Tapos sabi niya, sige. So nagko-compute ako. Parang I was looking at those really small cars na either, yung Jazz nga mahal eh, kasi budget-wise. So tinitingnan ko yung mga Wigo, etc., etc. Tapos nagko-compute ako, wala akong perang pang-cash ng kotse.
So, financing. Tinitignan ko, compute ako ng financing, para kang namimigay ng 200, 300,000 sa bangko dahil sa interest pa lang. At saka that time, ang mahal pa ng gasolina, dude. Sobrang mahal ng gas, di ba? So sabi ko Uy, sa... Vin, kailan ka daw kakanta, sabi ni Mads. Si Gino nag-comment din, no? May concert daw ba? Ha? Mamaya na. Gulo naman ni... Mamaya na, at the end of the show. So sabi ko, nanonood kami ng TV ni Chris, pare. Sabi ko, Chris, medyo distracted siya nanonood. Sabi ko, Chris, kung mamimigay din lang ako ng 200, 300,000 pesos, bibili na lang ang Vespa. Yun. Tapos sabi niya, sige. Oh? Pinost yung, ano man yung pinakagod namin. Vin. Nalito. Yan ba yung kwento ni Ibba na tumatawag ka ng hating gabi? Samahan mo na ako sa Vespa dealership nila bago magbago isip. Tapos, sabi ko, seryoso ka ba? Sabi niya sa akin, ikaw, are you serious? Sabi ko, yeah. Kasi, Bakit akala niya yung Vespa 4 wheels yun? Pero ang ganda ng sagot niya. Sabi ko sa kanya, so what changed? Bakit pwede na akong bumili ng scooter? Sabi niya, I realized that my fears are not yours. And you deserve to be happy. So be happy. Kasi nga, para sa akin, masaya ako pag gumagala, lakatsero ako, mahilig ako gumala, kotse man o ano. So sabi ko, sige. Vin, question. Kasi something similar happened to a friend of mine na biglang 180 yung wife niya. But it was because he got a really big life insurance plan. Kilala nila Cesar Tolentino at ni Albert yan. Sabi ko, sigurado ka? Sabi niya, oo. Tapos sabi ni Chris sa akin, gusto mo mag-big bike ka na agad eh. What? Are you sure walang insurance? Walang big insurance? Parang feeling ko, test yun. So sabi ko, hindi, okay na ako sa Vespa. Pero ang condition niya, kasi nagsisimula pa lang yung lockdown noon. Hindi, ibang kwento pa pala yun yung sa lockdown. So bumili ako ng Vespa, and then for the longest time, for the last 3 years, daily driver ko talaga yung Vespa to and from work, yung whatever, coat, office shirt, etc. Nasa top box, laptop, nasa top box. Tapos, dahil nag-scooter ako, nakakatipid ako ng, in terms of travel time, nakakatipid ako ng 15 hours per week. Damn. Documented to, as in sinusukat ko to, kasi, nung nagsimula na ako mag full-time, going to work, the worst was about 2 hours 30 minutes one way. And then, maswerte na kung papunta ng BGC ay 1 oras ako. So 15 hours per week ang nasa-save ko in travel time. And then, in gas, it's 10,000 pesos per week. Pare, there was a study that your happiness as a person is inversely proportionate to your commute time from work. Alam mo, so generally that amount of time you save, that riding, I assume made you a happier person. It did, because I actually looked forward to going to work because I was gonna ride my scooter. Because you became a happier person, do you think that you were less stressed? I think the scooting to and from work diffused the stress. Medyo stressful and that segues to Gino's comment, if you can see. I think this is the first time I saw Vin's face, usually naka-helmet or mask. Pogi pala. Ang haba ng setup ng joke. Alam mo, Vin, sa tingin ko, isa tong sign na tunay kang rider talaga eh. Walang alam ng mukha mo, helmet lang.
Oo nga. Oo. So, from Vespa, Ako, sis. from Vespa, last year, sabi ko, kasi bayad, the reason I chose the Vespa was because there was a 24-month zero interest promo. Sabi ko, sige, game. So, bumili ako. So nung fully paid na yon, sabi ko sa misis ko, gusto ko na mag-big bike last year kasi buryong na ako sa lockdown. Sabi niya, sige, pero Ang kulit mo nga eh. paayos mo muna yung bahay. So sabi ko, sige. So pinaayos ko yung bahay, pinaayos ko yung firewall, lahat ng kailangan ipaayos. So sabi ko, ayos na. And then it came to choosing a big bike. Sabi ko, okay, parang hindi na ako nagpaalam kay Chris eh. Sabi ko na lang, okay, sige, okay na ha. Parang ginawa ko na yung obligation. Bibili na ako ng big bike ko. So bumili na ako ng big bike ko and I've never been happier. So so scooter rider, mga 3 years na ako, and with the big bike, less than a year. Kasi September ko nakuha yung bike. Oy, Vin, magandang tanong to ha, sabi ni Conch. Nagpipillion daw ba si Chris sa'yo? Hindi pa kami ready pareho. Parang siya medyo nag-aalangan pa siya. Tas ako rin medyo nag-aalangan pa ako kasi pakiramdam ko yung skill level ko hindi pa sapat. Nag-pillion na yung bunso ko si Suman sa Vespa pero around the village lang. Kasi parang sabi ko kay Chris, sige kung sasakay ka, parang practice muna tayo sa loob ng village kasi medyo parang feeling ko iba yung mindset kapag may sakay eh. Kasi parang yung responsibilidad ko ay hindi lang sa sarili ko kundi dun sa sakay ko na rin. That's the right may tanong mindset. ako. People don't have that mindset eh. If you want to practice back riding, have Jolly, me, or Buck ride behind you. Para mabigat. Or gusto mo sabay. Yun, pag naikot man yung village with the three of us. Master mo na yun. At saka parang sa akin, sobrang conscious na, sobrang mindful ako na delikado yung pagmamotor. So, even before I bought the Vespa, nag-riding school ako. Tapos, lagi ako nanonood ng like MC Rider, Motojitsu, Dan the Fireman. Kasi marami silang mga practical tips, lessons, etc. But even then, iba yung papanoorin mo siya. Kasi iba yung nakasakay ka na sa motor. Kasi minsan, pag ang bilis na ng pangyayari, hindi mo naisipin, tangin anong sinabi ni Dan the Fireman pag ganitong sitwasyon. Hindi eh. Parang, so it takes a while. Parang I realize that it takes a while for lessons to become second nature na parang maging automatic sa'yo. Gawa tayong ganyan na tutorial. Maganda yun. Teka, may tanong ako pero hindi kay Bin. Kay Ibba. Ano ba yung kinakain mo? Kanina ka pa kain. Ubus na eh. Yung kebabs, then kebabs, and then I've got a burger. Saan ba galing yan? Pare, mga kaibigan natin from Craver's Canteen. Ha? Yun. And then they even sent me some Korean chicken. Ha? Ba't meron kayo lahat? Ikaw, Bin, meron ka rin ba niyan? That's a big ass burger. Teka, meron din pala akong kebab. Magpasalamat Kebab party. Canteen. Kebab party. Kebab party. Back to you, Ibba. Back to me. All right. So, what are your You're relatively new, and you know what? At our age, getting into riding, iba na yung mindset mo eh. 'Di ba? If I got into riding when I was about 27, and I feel I still took some unnecessary risks. I did not get into it as methodically as you did. But I'm pretty sure you still made some mistakes. Do you have any tips for people who want to get into riding?
Ano Lessons, yung mga noob lessons. fails mo? Yeah. Yan. So, lessons. And then, gear up all the time. Meron, nag, nag, na, bago yung big bike ko, tapos sabi ko, ikot nga ako ng, One day old to. One day hindi. Parang 2 days old. 2 days old. So, I remember this. Ikot ako ng village. Pare, naka-shorts ako. Kasi nagmamadali ako. Kasi lunch break. Sabi ko, ikot muna ako lunch break. Na-drop ko. Kasi nung time na yun, parang hindi, sobrang iba yung pag kahit na sobrang sanay ka sa scooter o sa maliit na displacement, pag nag-big bike ka na, kailangan ibahin mo yung mindset mo because it's a totally different animal. Sa weight pa lang eh. Yung magugulat ka na pipigain mo yung front brake mo. Kapag parang sobrang basic na lesson na kapag hindi alam mo na pag hindi nakadiretso yung manibela mo at piniga mo ng bigla yung front brake mo, tutumba ka talaga eh. Tumumba ako. Tapos tumumba ako tapos napaso yung binti ko kasi tanga ko, naka-shorts ako eh. That's one. Second, Yari. always ride within your skill set. Meron kaming ride, kasama ko yung mga basta bikers. Nagpunta kami ng Monte Maria. We were going downhill, twisties, mabilis. Nung napapansin ko na medyo bumibilis na ako, sabi ko, sige, kaya to kasi parang kakatapos lang namin Meng Sevilla nun eh. And then we were doing a lot of figure eights, etc. So kaya ko to. Pero pagdating ng isang turn, and I was going into the turn too fast, naramdaman ko na mag-overshoot ako. Tapos nakita ko mag-overshoot ako, nilin ko na yung bike, pero nakita ko yung graba sa kanan. So, feeling ko, nadiin ko yung rear brake. Nag-low side ako. Hindi siya masama. It could have been so much worse. But ever since that spill, parang going into twisties or curves, ako, ang lagi kong iniisip talaga ay ride within your skill, slow down before you enter the curve. So ang daming mga lessons na ganun sa YouTube. Pero yun, gear and lessons, importante. Actually, nung gusto kong bumili ng motor, yung budget ko kulang pala kasi hindi ko naisip na shit, kailangan ko palang gumastos sa tamang Gear. Sa tamang gear. Okay, magtipid ka man, kailangan sigurado ka na yung bibilhin mo na mas relatively mas mura na gear ay isasalba pa rin niya yung buhay mo in the event na may ganun mangyayari. So for example, like jacket, pants, I go for a specific brand na hindi ganun kamahal pero sigurado siya ganun din sa helmet ko. What gear are you using now? My jeans and jackets are mostly all Comines kasi nandun sila sa Comine. under Galing Moto Market ba yan? Oo, Moto Market. Magaling talaga Moto Market pagdating sa safety. Best safety in the world. Oo, best safety in the world. Moto Market. Galing ko mag-lead in, no? Tapos sa helmet, ay para lahat ng full face ko HJC. Actually, parang lahat ng helmet. Except for my commute helmet, which is an AGV open face. Yung mga pang long ride ko, naka HJC yung gamit ko. Kasi hindi siya kasing mahal nung ibang mga helmets pero mataas pa rin yung safety ratings niya. Oh, affordable. Oo. So, alam mo, naman pagdating sa safety gear, dapat hindi ka naman nagtitipid talaga dapat. Pero may may certain price point na parang 'di ba, yun yung saktong
komportable at the same time. Oo. May bang for the buck yung sabi nga ni Buck. Oo. HJC, best bang for the buck In the world. in the world. AGV. Parang sa Motor World Run yata yun ah. Oo, Motor World. Hindi ko alam, ba't pa tayo pupunta sa ibang tindahan kung may Motor World naman eh. Oo nga, Motor World. The best state in the world. yung kaluluwa ko. Naramdaman ko bumigat. So it's all the gear all the time. It is educate yourself. And it is practice. So it's not just theory, it's also application. Oo. At saka wag mag-ride na naka-shorts. And wag mag-ride. Oo, wag Alam na mo, wag. feeling ko hindi ka tunay na rider kung hindi ka pa napaso ng tambucho. Oo. Parang feeling ko normal yun eh. Normal na may konting burn ka na sa Iba. ano. Iba diba yung mga cowboy nung panahon? Binabrand yung mga kabayo nila. Yung mga tunay na rider, binabrand yung motor nila. Binabrand sila ng motor. Kahit si Grabe, Grace sarap na itong napasok Cravers na na eh. to. Sarap, no? Cravers Sarap. Canteen. Best food Thank in you the for world. our food. Oh, May Vin, tanong- Delivered by Lalamove and May- Speedy Rider. Ano yun? May tanong si Conch dito sa chat, sabi niya, bakit daw yung Interceptor? well, wait. That's a great segue to Jolly. Oo. Okay. Because May We all have our- segment tayo dyan. kumakain tayo eh. Sige, kain ka muna, Vin. Jolly. Magkwento ka na. Ay, Parang mali yung... alam mo, may motomits tayong may mga nag-submit ng magandang motomit. Tignan mo sabi ni Leo Dino. At totoo daw ba yung ibig sabihin ng HJC? Hindi, Leo. Hindi totoo yan. Myth yan. Oh, wait. We forgot something, man. Something came out on the... para makakain si Vin, magkwento muna tayo. Pasa-pasa. tayo. Ayun. It's more of us. Alam mo si Ibba kayo ng tanghali pa to eh. Jolly, may bagong labas yung Touratech. Ano yan? Ang high-tech. I'm a super geek. I love technology, which is also why I'm super psyched about the new launch of Royal Enfield. But this was posted on the Touratech site, and I just wanted to kind of do a quick preview of it. Hindi dahil sponsor namin sila. Hindi dahil sponsor Sponsor ba natin. natin sila? Hindi. Wala tayong kinalaman doon. Is Pero this the right magaling talaga video? Touratech. So this, when I saw that video, it blew me away. And I was like, how can you get an app that tells you your braking power, your lean angle, how much airtime you've been doing on your bike? I mean, this is pang hardcore stuff, but as a geek, parang, which is why it's awesome that we have Engineer Jolly. Alam mo si Ibba, hindi naman talaga stunt rider yun eh. Pero pag meron siyang Touratech Connect, feel ko, Jolly, tinan mo, naka 5 minutes na ako ng airtime for the past week. Uy, ano yan? Hindi, pero, alam mo, ang galing nung... Vin, Ang may galing... pinapakita. Ano yan, Vin? Ano ba yan? Si Lucky gumagawa ng mustard, sobrang lupet. Uy, Ayun. Ba't di namin alam yan? Hindi tayo sponsored eh. Order tayo. Best mustard. Lucky's mustard. Best mustard in the world.
So the Touratech Connect right now is only available for BMWs, which I guess because a majority of the Touratech accessories really are made for the GS naman GS. talaga. Parang doon sila nag-start eh. Pero alam mo kasi iba, yung itong mga GS naman kasi talaga, since ako, I work on these bikes on a daily basis, yung computer nila, sobrang dami talagang sensors. At saka yung mismong computer gets signals from all of those sensors. Parang isipin mo ano siya, binabasa niya lahat, as in literally lahat. Kung paano yung bukas ng throttle, air temperature, exhaust temperature, yung mixture, nababasa lahat yan. May sensor siya for almost everything. Nagko-compute yung computer, di ba? Siya yung nagsasabi kung ano yung adjustment ng suspension, ano yung makina, blah, blah, blah. So, itong Touratech Connect, it piggybacks doon sa computer nung BMW. Tapos ginagawang, tinatranslate niya yung mga signals, tapos pinapakita sa rider. Yung kagandahan ng Touratech is may app sila. So parang na-adjust mo yung screen mo. Parang bali yung iPhone mo, yung magiging pangalawa mong TFT. Na kung ano gusto mo i-display na specs. Pero meron na siyang ganun. Parang these bikes already have those features. Ginawa lang ni Touratech. But they don't tell you in real time. Pwede. Yun nga lang, may nakasaksak ang laptop somewhere sa bike mo na nakatali. Ginawa ko na minsan din yun eh. Ito lang kasi, ginawa lang nilang more accessible to the people, di ba? Dahil magaling talaga Touratech. Oo, best crash guards in the world. Next, meron tayong susunod na Oro Plata Moto, Ibba. Ano? Ano yan? Ito yung kinahihintay-hintay ng mga tao, di ba? Meron pa tayong video. Play ba natin yung kinahihintay-hintay. Meron pa tayo ng video ng Ibba. Play nga natin. Ganda ng video na yun eh. Pang cans. Wait, hold on. Hindi ko nakikita sa sa brand. Magkakaroon kasi ng launch. Magkakaroon tayo ng launch ng bagong motorsiklo na gawa ng Royal Enfield. Lunch? Saan yung lunch na yan? Launch. No. We talked about it. We had Jimmy on the show a couple of last 2 episodes ago, and he let some stuff slip. Whoops. Whoops. So they're launching tomorrow night the Royal Enfield Meteor in the Philippines. Yun. So, the price is ridiculous. Bawal pa sabihin. But if he let it slip on our show, so if you want to check it out, you can check out our show with Jimmy Barinaga, his Royal Excellency ng Royal Enfield. And for me, the fact that, okay, that's a great segue from the Touratech Connect, which has this really incredible system that gives you all of this real-time data, but it's for a bike that costs over 1 million pesos, right? But this bike is sub 1 million pesos, incredibly affordable, the Royal Enfield Meteor. And it has Google built in. Ibaba mo pa yung threshold mo. Hindi lang sub 1 million, sub quarter of a million. That's too close to home. Let's wait for ano. And our good buddy Zach Lucero is in Milwaukee right now. And checking it out. Ginagawa? Yeah. Made in the USA ba? Hindi, that's a COVID. Hindi siya makabiyahe out of the States eh. So Milwaukee siya. Okay. Sige nga, Ibba, so they're launching play it on Friday. Play mo. Wala eh. Wala. Yung pang cans? Wala doon. Wala. Wala. Naka-uploaded na daw, Ibba. Uploaded na? All right, Bianca, please play it. Wow. That's cans. Kulang na lang yan para may mga laurel cans. Yep, Mackie. It is a 350cc. What do we know about this bike, Jolly? Sayang na hindi pa nila ginawang 400cc. I'm sure ang daming hirit na ganyan sa mga diba? Parang 50cc na lang yun eh.
Pero parang sa atin lang factor yung 400, no. Sa atin Yung lang whether or not- factor yung Oo. 400. Sa atin lang talaga, no. Yeah. Kalokohan. Ang kagandahan dito sa RE na Meteor na parating, is that, medyo kakaiba siyang segment eh. Meron naman may mga players na rin, pero ito, onti pa lang eh. Ito yung cruiser eh. So, they're marketing it as a cruiser style na bike na based doon sa Bullet. Pero syempre, may unting mga upgrades. Kasi alam naman natin yung Bullet, medyo antigo na rin talagang engine. So, they made some few changes. Like, wala nang pack dun sa vibration Meteor. daw because the Bullet, sabi ni Mars Miranda, nabawasan. Well, we'll see. We're gonna Hindi find pa out natin alam. more. Hindi pa lumalabas eh. We're gonna find out more tomorrow night. Thanks, Jimmy, for inviting us to the launch, the virtual launch, kasi we gotta stay super safe. Oh, speaking of Moto World, good evening, Jeff. Hi. Yeah, so we're gonna check it out tomorrow night. And that was our quick Oro Plata Moto for this week. And we'll go more into it next week. Ayun. Alam mo, since nasa usapang Royal Enfield tayo, tapos si Vin, kanina pang binabanggit eh. Bakit meron kaya tanong Bike of the Why Year, was di ba? that? Why was that your Bike of first the year. bike, man? Your first big bike. Yung RE650 Interceptor. I really wanted a W800 kasi gusto ko ng classic na itsura ng motor. Actually, ang choices ko noon ay W800, yung 390 Adventure, at saka yung Interceptor at saka GT. And then it all boiled down kasi I watched the reviews, watched stuff, read stuff. So those three had really good reviews. Pero my main consideration was budget kasi hindi ako liquid. So wala akong pang cash. Human tayo, pare. Solid tayo. Hindi iba, 80% liquid tayo iba. Yan. Science. So when RE offered 24 months, nag-test ride na ako ng 24 months zero interest. Nag-test ride na ako ng Interceptor tsaka GT. Una kong tinest yung GT. After 5 minutes, sinoli ko na kaagad sa RE kasi in my mind, I knew what I was going to do with the big bike. And it involved long hours of riding, etc. Tapos yung GT pang bagets. Pang bagets siya eh. Medyo sub-sub yun. Marami Medyo na ako. sub-sub yun. May tama na ako sa leeg, sa likod. So, yung 5-10 minutes dun sa GT, sabi ko hindi ako tatagal dito. So, I tested the Interceptor and then I fell in love with it. And then I ordered right after nag-test ride ako. Si Oni sabi niya sa akin, dalawa lang yung parating na dun sa kulay na gusto mo. So baka gusto mo na i-reserve na. So I got suckered into it. Pero sa totoo lang, gusto ko rin talaga yung I like the way the bike felt when I rode it. Ay, Vin, may kinoment pala si Maki. Paki-pull up nga yung comment ni Maki. Yung for sale. Ano yan? Ito, nag-comment si Maki. May for sale na daw. W8 ni Conch. Inahente. Ayan, hindi. Fake news daw, sabi ni Conch. Yan yung hashtag sa ilalim. ILMB. I love my bike. Yon. And no, I mean you made a great choice because immediately after that you have all of these great reviews. People are all raves about the price, the performance, the quality. You can't go wrong with that bike. I've ridden more than 6,000 kilometers since September na weekend rides. And hindi ako mabilis magpatakbo. I still ride within my skill level. So the bike is doing what it's supposed to do and I'm really happy.
So yung mga changes na ginawa ko sa kanya mostly ay for comfort. Ayan si Jolly. alam mo pinaggagawa ko sa bike ko kasi like Jolly has been such a big help pagdating sa what kind of changes I need, etc. Ako yung taga-lason kay Vin eh. Tagabuyo. Pangit ang signalite na, palto mo na yan. E-bike is a black hole. Nakakatuwa yung isang kwento na parang Vin was worried about the warranty of the bike, di ba? And then, ano naman nangyari doon, Jolly, Vin? Si Vin, tinawagan si Oni yata. Sabi, sa RE. Oni, pwede bang, sabi ko, yung warranty, electrical, etc. Sabi sa akin sa service, sino bang gagawa? Sabi ko si Jolly Alarcon. Sabi nila pare, yeah, he knows what he's doing. So covered pa rin. So yung shop ni Jolly, extension. Covered pa rin ng RE warranty. Oh. So, I've made a few changes since. Higher handlebars kasi nga may tama ako sa leg at sa likod. So hindi pwedeng aggressive yung position ko. And even with the stock bars, I have short arms, so nakayuko ng konti, and then after a while when you forget to focus on your core and your legs, the weight transfers to your arms. That's nakakapagod pa rin. So ngayon mas upright na yung riding. Nagpalit ako ng upuan kasi yung stock niya parang after an hour nagsasag at sobrang sakit sa likod. And then yung touring seat niya mas firm. It's made of a different material. So mas comfort talaga eh kasi I've been doing like 12-hour solo rides. May kasama Grabe naman mga rides mo. May kasama naman na pahinga yun. Lagi ako may baon na kape at tinapay kasi natatakot akong pumasok. alam mo si Vin ano yun eh, self-contained breakfast ride din eh. And that's the way to do it, man. That's the way to do it. But honestly, lalo na ngayong panahon na to, ganyan dapat. I don't have the guts that you do to do solo rides, honestly. I always ride with people. I've never really gone. I've done a couple of solo rides, but it's a lot safer when you've got at least one person, diba? You multiply the amount of safety nets you have with every single person that joins. Swerte ka kasi Ibba na marami kang tropa na parang more or less nagsisynchronize sa riding skill mo eh. That's true. And also, I'm friendlier than Vin. Actually mahalaga yung nakita ko isang comment dito. So part of being a noob is also picking the right group. Yes. To hang out with. Kasi dapat yung grupo mo hindi ka ipapahamak, hindi ka papasubo, hindi ka iwan. Kaya ayan. But kasi di ka papasubo at iiwan. Yan na, kakanta na si Bak. Si Bak na yung Si Bak pala no? Yung grabe Bak, you're stealing the show once again. Pangalawang... Alam mo, ang guest talaga natin hindi si Vin, yung buhok ni Bak eh. Yeah. And then I'd like to say thanks to Don from Cravers, man. Busog na busog kami, but we're still eating. Grabe. It's a winner, man. Ano yung favorite niyo so far? Best food in the world. Ano yung favorite niyo so far? Yung kebabs? Kebabs. Oh. I don't know. I'm torn between the chicken, the Korean chicken, and the burgers. The kebabs are good. Alam mo, diet kasi ako eh. Kaya ito yung paborito ko ngayon eh. Avocado shake. Healthy tayo. Masarap yan. The ultimate burger, medyo kalokohan siya, masarap. All right. Thank you, Cravers, for sending us over this food, man. Pero, ito Vin eh, parang sobrang mahal na mahal mo na yata yung Royal Enfield mo eh. Ano ba yung like,
Ano, like, like, in the future, are you seeing yourself, like, upgrading to another bike? Meron ka bang iba pang holy grail bike? Or iba pang next Ah, bike mo, kunwari, na planado? mas mas ano pa Meteor. rin. Mas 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 purpose driven pa rin kasi yung Kung sino Interceptor. maka-offer ng 24 months na zero interest. pero yung Sabay-sabay tayo, apat tayo. pero tingin ko rin yung tinitingnan ko kasi pinakamalayo ko south ay Lucena, pinakamalayo ko north ay Baguio. Tingin ko pag tumagal pa kasi yung Interceptor parang after like the entire day pag pauwi na ako, pagdating ko na NLEX or SLEX, pag malapit na ako sa Maynila, parang nararamdaman ko na yung pagod kasi Traffic na. oo, tapos nakasubok ako ng adventure bike. Mas iba para talaga din yung comfort in terms of tagtag and riding position. So kung may kasunod na bike akong kukunin, malamang ay adventure bike niya. Pero Yun. feeling ko hindi ako abot ng liter. Hindi ako Nambubuyo pa to si Mark Macali, oh. Adventure bike Alam mo na, si Vin. Mark Macali, naka-KTM Yun. adventure na. Oh, best bikes in the world. Ano yan? Bago yung KTM ni Mark. Tapos, pag may KTM adventure ka, lagyan mo ng mga Touratech accessories. Oh, plus 10 horsepower. Oh! Uy, baka available pa Vin yung yung 790 ni Ryan Agoncillo. Kasi alam ko hindi kinuha ni Dante yon. Yung alin? Yan, Motolason Club. Sabi, Motolason Club. Yung 790, maraming accessories sa Touratech. Uy, nandito Alam yung mo- boss natin. Nandito yung boss natin, no? Actually, Ako, matagal. yari. Si Nakita yung mga Ronster. kalawan natin. What up, Manong Vin? Sabi ni Ronster. Aaron, Ang daming nagko-comment, pati si Mark Song, yes to adventure bike. All right. Team Alam mo, Orange. Alam mo, Vin, kinakabahan din ako yung una mong sinabi, nung nagbibisikleta ka pa lang. Magra-ride ako hanggat mawala yung kalye. oh. Pag naka-adventure bike ka, parang, uy, wala nang kalye. Yes! Game. Okay, so ang dami nagko-comment dito as to what your next bike should be. And overwhelmingly, Ang dami it is nagsasuggest. the 790. 790 eh. Oo. Yung tanong, Orange S or 790. R? Hindi ko pa alam eh. Kasi hindi ko alam yung difference. Tsaka Yung wala pa ang R, pera. pag, Wait lang, mag-oro plata mo ulit tayo. so I agree. No, the perfect stable for me is 3 bikes. It's 1 scooter. It's 1 pogi bike na medyo standard and 1 off-road Sunday bike. Yung pang Sunday Tagaytay and 1 adventure bike, 1 on-road off-road bike. Pangarap Agree. ko Pangarap si ko Archie lang. Garcia, tinan mo yung comment. Bagay daw sa'yo, Oo. GS. Tinan mo, Bagay, GS. nasa pangalan mo. Adventure. Yes! Vin, pag naging vlogger ka, may idea na ako sa pangalan ng vlog mo. Adventure. Adventure. Adventure TV! Pero alam mo, yung gusto ko talagang gawin ay mag-sabbatical ng 1 buwan. Tapos iikot ako ng hanggang dulo sa Apari, tapos hanggang dulo ng kung saan safe umikot sa Mindanao. Sambuanga Sibugay. May kasamang tambay, may kasamang chibog. Hindi yung ride lang like I'll stay in Sagada for a few days and then ride, or I'll go to Cebu, stay for a few days and then keep riding. At parang Okay, hindi ko yata kakayanin sa Interceptor 'yan. parang magagalit yung likod ko sa akin. Pagmumurahin, baka nasa Bicol pala ako, nagmumura na yung likod ko sa akin. Adventure bike is the way to go, man. Yeah, Definitely. I think so. Since Archie's here,
I couldn't have done the Ride for Light without my GS 1200. That was 19 days, 6,600 kilometers, a figure eight around the country. That's Wow. the bike to do that. Andito ba si Wow. Archie? So- Nako, Vin, wag ka makinig sa comments. GS na talaga. Walang mali sa GS. No, but Vin, since Archie's here, hindi mo na kailangan bumili. Mangram ka na lang, di ba, Archie? Pwede ka, papahiramin ka ng isang buwan. Talaga? Oo. R18 daw. Oh, yeah. Oh, yun. Salute, sabi ni Archie. Oh, pick up mo na bukas. Pick up mo na. Mag-sabbatical ka na. Teka, mag-i-email ako sa boss ko. Ngayon na. Adventure. Adventure. Jeez, adventure. Adventure. Yan. Alam mo, Ibba, since napupunta na tayo sa usapang Philippine Loop play na natin yung OBB natin. Oo. Ito ano yung yan? made for adventure. Meron tayong bagong segment. Ha? Pa-play yung OBB. Nawala. Sabi naka-wheeling Welcome 1190. sa Touratech. Huwag kang... Si Jolly naman, sinasabayan ako eh. Nawala na tuloy yung ano ko. Oy, Joke. ikaw na. Yung gimano ko. Ikaw na. Dali. Welcome sa another episode ng Touratech Adventure Stories. So, Vin, kwento mo sa amin kung ano yung mga favorite adventure stories mo at saka yung mga worst adventure stories. Umpisa natin doon sa worst adventure. Worst? So, Oo. kasama ko mga basta bikers. Pumunta kami ng DRT. DRT, saan yan? Doña Remedios, I forgot what the T stands for. Trinidad. Tapos, nakita-kita kami sa may Centris ng alas 6 na umaga. Centris pa lang, bumubuhos na yung ulan. So kami, nagtitinginan kami ng gano'n. Parang, tatambay muna kami, tambay. yung una magsasabing huwag na tayo mag-ride support. Parang ganun yun Tapos nagtitinginan, ano. Maya-maya, pumasok kasi lakas, bagsak talaga yung ulan. Tapos nagkape munang konti. Tapos balik kami sa mga bike. Aba, pagbalik sa mga bike, nagsipagsuutan na ng mga ng rain gear. Game, di ba? So game, rain gear. Pagdating ng DRT, parang on and off yung ulan. Tapos pag akyat na namin ng bundok, bumagsak yung ulan, tapos sobrang naging maputik. Tapos yung putik sa DRT ay hindi talaga siya putik. So yung splatter sa'yo, hindi yung putik lang, kundi putik na buhangin. So you have to wipe your helmet kasi wala ka nang makita eh. Pare, puro gasgas yung shield ko pagkatapos kasi pag ganun mo buhangin yun. Oo eh. So we rode for entire day. Pumunta kami sa isang peak. Sobrang laki pala ng Bulacan kasi 360 view siya. Pero sobrang saya nung ride. Pero worst siya in terms of weather conditions and ride conditions kasi putik. Pero pag masaya, pag sobrang steady lang yung mga kasama mo at walang naiiwan na rider, parang sobrang saya. Saka very very conscious yung basta biker sa mga bagong kasama. If someone lags behind, hindi nagkakarerahan yung mga nasa harap para umalis, parang laging nag-aantayan somewhere. May landslide pa daw, oh. Sabi ni Mads. Yeah. May landslide part pa. Oh, fun nga siya. Fun. Hindi siya parang para sa akin wala pang worst. Wala pa sa hindi wala pa akong naisip na parang worst ride or bad ride. Maski nung nagkaroon ng spill sa Monte Maria, sumama lang yung loob ko. Mas masakit yung pride ko more than anything else eh. Kasi parang
Parang hindi pa, man. Parang marami ka pang kakaining bigas. But the best ride for me was, I could name two. One was my first time on the Skyway. Mga basta bikers din yung kasama ko noon. Ang babaw lang eh, kasi kakakuha ko ng bike ko, tapos sabi ni Mark, tara, ano tayo? Skyway. So Skyway, pagdating dun sa part ng sukat na sa may route, hindi route. Ano yung that bar there? May malaking cross, tas kita mo yung Laguna de Bay. So literal naiyak ako noon sa loob ng helmet ko kasi parang holy shit. So after decades and decades of wanting to ride out in the open roads, highway, and finally I'm doing it. I'm free. I'm free. Oo. Kinikwento ko nga sa mga anak ko yung pakiramdam ay lalo na kapag when you look ahead, parang ang feeling mo talaga lumilipad ka eh. Sobrang masaya. Kaya siya Skyway. And then the second one was when I went up to Baguio solo. Kasi Baguio's always been very special for me. Sanctuaryo ko yan eh. Pero nung time na yun, napanood ko si Zach, may tinest siyang motor, pumunta siya sa Lion's Head. Tapos yung 390 adventure yon. I remember that episode. Yeah. Tapos tinext ko si Zach, sabi ko, pare, walang tao. Sabi niya, walang tao dun sa Lion's Head. Sabi ko, sige, game. So the next day, I went up, may dala akong pandesal, hopya, may dala akong kape, may dala akong tubig. Tapos ang plano ko lang talaga, umakyat ng Canon, magkape sa Lion's Head, tapos uwi. Nag-post ako sa Instagram, nakita ng barkada ko, sabi niya, "Are you there?" Sabi niya, "Akyat ka na." Sabi ko, wala akong rapid test or any test kasi sabi niya, "No, the triage will be just 15 minutes." 30 minutes naman, but I went there. Maayos, dude. Sobrang maayos yung sistema sa Baguio. Pagdating ko doon, in-escort ako sa triage area, tapos interviews, tapos swab, tapos pumasok na ako. Pero hindi rin ako nagtagal. Parang tinignan ko lang may exhibit sina Kidlat Tahimik nun sa convention center. Sumilip lang ako saglit. Tapos bumaba na ako. Tapos pagbaba ko, medyo hindi ko alam kung tama yung decision na to. Buti na lang walang nangyari sa akin kasi mag-isa ako. Sabi ko sa kaibigan ko, para hindi ko pa nadadaanan yung Asin Road. Sabi niya, sige, basta paglampas mo ng Bencab Museum, dire-diretso ka, hindi ka mawawala. So bumaba ako. Asin Road? If you go down Bencab, it's Asin Dire-diretso Road. pa. Tapos lampasan mo pa lahat ng Bencab Museum, etc. Bababa ka rin lang yun. Bababa ka rin ng La Union. May dadaanan ka dalawang caves. Yeah. I've gone through there. Daming spa doon. Tapos sobrang bagal ko kasi hot spring. Maraming Hot spring. Hot spring kasi. Hindi, may spa doon. Maniwala kayo. Spear packet ng Baguio. Sabi, pwede ako mag-spear pero sobrang natin bagal. It took me, to the last time I went there 2 weeks ago, 5 hours paakyat, 5 hours pababa kasi I had 3 stops, rest tsaka gas. Tapos pababa, 3 stops din, rest tsaka gas din. So hindi talaga ako nagmamadali. Kasi lalo na pagpauwi, pagpauwi na yung parang sobrang gigil ka nang makauwi at nagmamadali ka minsan baka doon ka paabutan ng matsambahan ka ng disgrasya. Correct. I mean, you're right. Just most of the accidents happen near your house na, di ba? Yun ang mga studies eh. Na kasi medyo actually parking. Karamihan na parking. Nakailan na ako sa parking.
Lalo na pag naka, Ako yun. lalo na pag naka-GS ka sa parking. Ay. No, but you're right. It is because your guard is down. You want to get home. So tama yung mindset na you take your time. And also, generally, I don't like riding at night. But if you're coming from Baguio, that's basically highway all the way. Eh. Parang it's one of those Yeah. few rides na medyo comfortable ako na gabihin. Kasi it's Pero generally much safer. Pero may maraming madilim na parts sa TPLX saka SCTEX. Pero dire-diretso lang yan. Walang Pero yung ngayon delikado eBay, dire-diretso lang eh. Kasi parang, first 30 minutes, parang, freedom. Tapos after 30 minutes, parang, kasi mag-dollar drone. Are we there yet? Ang malaking bagay yung Bluetooth. Tapos sobrang kadiri ng hangin sa TPLX. Ha? Sobrang parang compared to any other like SLEX, Startol, NLEX, SCTEX, most of TPLX, that the winds are terrible. Parang sobrang Malakas. Malakas. Okay, akala ko amoy kang baboy or like that. Normal. You're right. No, and especially on your bike, which is why you definitely have to get an adventure bike because that is a breeze. Kung may windshield ka, 'di ba? And then yung kwento mo kanina, yung may mga buhangin sa mukha mo, hindi mangyayari 'yon sa adventure bike. Hindi magagasgas yung makakatipid ka sa shield. Sa visor ng helmet. I'm giving myself about 4 years to save up for a adventure bike. Nandyan si Archie, oh. Oy, may Tiram nabibiling may nabibiling yung ina-apply sa shield ng helmet doon sa may Moto World meron nun eh. I-spray mo lang para medyo waterproof at saka mud. Huh? Si Mac Off. Oh, yung si Yung Mac kulay blue. Sa Moto Yung World kulay yun. blue na bote. Oh. Yung kulay blue hindi yung yung kulay pink Lagi tayo nadidisgrasya dun eh. Oo nga. Lahat tayo bumili. Mali yung binili natin. Yung pink kasi cleaner, yung blue yung anti-fog. Kamali ako doon. Lahat kami nagbilihan eh. Pag uwi namin parang, Cleaner. But pink yung ito yung blue yung sa akin. Parang, whoops. All right. And on that note, it's our final question of the night. Yan. Pero may Vin. intermission pa tayo, di ba? Oh, meron pa ba? Akala ko may nakalimutan na naman ako. I can't see the script because I have so much food in front of me. Hindi pa ako umabot sa dinner, sa dessert, pare. Na-try niyo na ba yung dessert? Iba, Oo. malamang next week, busog pa ako eh. At saka, nararamdaman ko na-nourish na yung body ko para makapag-ride ako. Yun. Nafe-feel ko na yung mga muscles ko na may nourishment dahil nutritious tong Cravers Canteen. Ako baliktad. Gusto ko na matulog. After the last question. Vin, how do you find being a Tunay na rider? How do I find or how do I define? Define. It's just the love for riding. To ride is a verb. And then the love that comes with it. Pero alam mo, yung realization ko, yung love, maraming parang while I get to talk to a lot of people, yung love for riding takes on different forms. Like I have friends who would rather mod and who would rather collect than ride. I have friends who don't care about mods or whatever. They will just get on their bike and they will just ride. Ang ganda ng comment ni Coach. Nasa in the zone na si Vin eh. In the zone na. Lugi tayo dun, Conch. But really, wait, there's more. At the end of the show, meron pa si Vin something nice from our friends. So ang Tunay na rider sa akin lang yung meron kang genuine na pagmamahal sa pagmamotor. Trip mo lang talaga magmotor. Kung anumang motor yan, anumang aspeto ng pagmamotor. Genuine love. No, kasi hindi natatawaran yung ngiti sa puso mo pag nakakauwi ka ng matiwasay. You get home safe
Alam And ni Jolly yung word na yun. you Alam ko yun. Kali yun, malapit sa amin. Patiwasay. Kanto maginhawa. Tapos alam mo pag uwi ko lagi, pinapasalamatan ko yung bike ko. As in, I tap it on the side like a horse. And parang good job. Nakauwi tayo maayos. Kasi yun yung goal ko lagi. Parang every time I go out, the goal is to have fun, and second is to get home safe. Parang lagi ako parang nakakatawa nga kasi parang mas napapadalas ako magdasal mula nung nagmotor ako. Tapos napansin ko din na siguro kung nagmomotor ako nung mas bata-bata ako I wouldn't have drunk as much kasi ngayon sobra akong conscious na pag nagmomotor ako not a drop. The night before magmomotor ako not a drop as well kasi I want to be there 100%. Hindi ako yan, Conch. Genuine love talaga. Oh, Alam mo, Iba, I agree. pagtatanggap na tayo ng mga awards sa Cannes, yan ang pakilala nila sa atin. Genuine rider. Genuine riders. Yan ang definition. But I agree. More than anything that I do in my life, it's the one thing that constantly moves me. Like you're just and prayer on the motorcycle is one of gratitude. It's not asking for something. No, it is just you're thankful for the experiences, you're thankful for the views, you're thankful for the friendship. Yeah, I agree 100%. And finally, this is the first time we're doing this for Tunay na Rider of the Week. Grabe ang swerte ni Vin. May pagkain. And then, thanks to our partners in Otterbox. Otterbox. The best box in the world. Takbox ba yan ng You motor? have, hold on, let me open it. I'll open it na Vin, ha? You have a case. You have a symmetry case for your phone. Awesome. Uy, ganda niyan. Otterbox yun eh. Best case in the rated world. for dropping. Wait. Yon. And must have for riding. And because phones are ridiculous now, we're also throwing in from Otterbox a USB-C fast charger. Wow! Grabe. Papansin Ako, pangarap ko ko talaga, magagandang products, kulay yellow, black. Yan ang kulay nila. Oo nga, Diba? yellow Touratech. black. Otterbox. Cravers. Alright. Sarap ng Cravers. Ang sarap ng Cravers, yellow black man. All right, so that ends our show. Jolly, who are we thanking? And are we spinning up? Do we may ending credits ba tayo? Abangan. Abangan. Ba yun? Next week. Podmetrics. Ayun, hindi kasi sobrang excited natin magsimula kasi nga bago yung countdown. Nakalimutan natin batiin yung Podmetrics. Sponsor yun. Sponsor yun. Our first sponsor. Nanonood pa naman si Boss Ron. Si Ron. So, bago natin makakalimutan ulit, batiin natin ng Podmetrics. So, kung podcaster ka o may kilala kang gusto magtayo ng podcast at gusto nyong kumita, pumunta kayo sa podmetrics.co. So, Podmetrics is the easiest way to monetize your podcast. At wag nating kakalimutan ang Speedy na Rider na ating promo. So, si Mr. Speedy, meron kang libreng 50 pesos na voucher pag ginamit mo ang code na Speedy na Rider. So, kunyari, papadala kami ng mga premium namin kay Vin. Or mag-o-order ka ng Cravers, di ba? Pa-pick up po na sa Mr. Speedy. Gamitin niyo yung code na Speedy na Rider, may 50 pesos ka pa. At syempre, nice. Nako, ang dami nating kailangan batiin.
Cravers para sa Sino? pagkain. Cravers para sa ating Otterbox para sa box ni Vin. Cravers Touratech. Canteen. Touratech para Touratech. sa OBB. Para sa, akala mo para sa top box ko rin. Side Vin, magsusuntukan yung mga tao mag-guest dito pag papamigay tayo ng top box. Sobrang swerte ka, Vin. You were our Tunay na Rider of the Week at the right time, man. Oo. Spoiled. Tsaka wag natin kakalimutan, Under Armour. Grabe. Salamat parang sa brief parang ni Ibba. nabawi na lahat ng mga pagkakataon na hindi ako nanalo sa raffle. Lalo na magsa-summer na. Magsa-summer na, guys. So, pag magra-ride tayo, iinit. Hydrated lagi. Iinit. Diba? Oo. So, dapat Under Armour para dry fit. Comfortable, di ba? Ang comfortable na rider Oo. ay isang safe rider. Pawisan ka man, Sobrang... matutuyo pa rin. Speaking of too hot, sabi ng Agad. camera ni Ibba, the camera is too hot. Ayan. Mainit na yung ulo ng camera. Tapos, syempre, abangan next week. Dahil malupit Yan. ang guest natin na to. Next week, Iba. yan? Sino ba to? Yeah, this guy is one of my idols in the entrepreneurial world and in the like just being like an all-around like awesome guy and an adventurer. Si Joe Magsaysay. He took me on one of my first enduro riding adventures. Pare, unang meeting namin. Sabi niya, doon tayo sa bundok. Man, hardcore na nag-off-road talaga si Joe Mag. Si Joe Grabe Mag. yung Yep. Grabe. Tapos, And naalala ko rin dati, we're gonna pumunta ako din dati sa bahay niya to check his bikes. Sabi, may mga R90 ako dito. Okay. Pagtingin ko dun sa bahay, grabe, Joe Mag. Ilang R90 meron ka? Yes. Yes. Pare, the guy has an archery range, an indoor archery range in his house. Oh. That's ridiculous, dude. And aside from that, Tara, mamana tayo. being an all-around awesome guy, he's also the founder of Potato Corner, which I am addicted to. So yun. See you guys next week. Same time, Thursday at 8 p.m. for Tunay na Rider. Peace. Kanta na, Vin!